Magluto tayo ng egg drop soup, seafood flavor. Painit lang ng tubig at lagyan ng chicken cube. Lagyan ng carrots, mixed vegetables, luya, onions, mga seafood flavoring natin. Ayan. Usually, makakabili tayo ng mga seafood flavoring sa mga Chinese supermarket. I-simmer lang natin ng konti. Lagyan ng cornstarch slurry. Pampalapot yan. Lagyan ng asin at paminta para pampalasa, syempre. At ihalo-halo lang natin. I-simmer natin uli. Ayan. Di ba? Lagyan na natin ng vegetables at ihalo. Pakuluan lang ng konti para lang lumambot yung vegetable natin. Lagyan na natin ng binating itlog. Ayan. Dahan-dahan lang siyang haluhin para mag-form yung malaribon na texture ng egg. Ayan. Ang bilis, di ba, mga Pinoy toits? Ano pang hinihintay natin, mga Pinoy toits? Higupin na yan hanggang mainit-init pa. Mix lang na natin ng konti. Palamigin. Ang tama. Ang lasa. Tap. Yan. The best.